Lisay City, Cebu. Dito. Para. Bakit hindi mo gunang gamit ang nana? Ha? Makasamo kayo? Sama kayo nanay. Kasamo ka rin yan ko, no? O, dito na yung grahe ko ni... Dali kayo ulit. Dali mo salo-salo kayo. Iyawan na kumausay ko. Dagan mo yun ka? Piste. Marami kong bono. Atay. Arrested person. Patay ka? Patay ko. Grabe sa kong bono. Hilari. Ano yung Kilong. Si Lisel Kilong-Kilong, 43 anyos, taga lungsod sa Minglanilla, Barangay Pakigni, ang dadakpan karon sa mga operatiba sa Regional Intelligence Division RID-7 o Regional Special Operations Group 7 R67 sa PRO-7 karong hapon sa kaso ga large scale stapa. Pila ni ka mga account, no? Napulo ni ka mga account, mga ka-YouTube. O niya, doon ay mga negosyante nga mga biktima, hindi mo bumay, no? Kaya sila sel. Huwag yung pamatay buo. Pili lang mo sel. Sel. Wag siya matukan kay madod pa niya nga ang iyano abogado magtubag yun ni talang mga nga igala. Patay ka. Karon ang kanimo ang nga dadagpan kagain na. Gipag-istoryahan ni Police Lieutenant Colonel Robert Lingbawan ang hepe sa Regional Intelligence Division RID-7. Kalabot na sa iyag mga kaso gipangatubang. Sa sigon pa niya nga doon mga doon na yung mga gipang piyansahan ng mga kaso, pero doon na pa naka ung-ung nga mga kaso. Madod pa nga dugi din siya badakpan tungod kay doon na mga involved nga mga tao nga may muhunghon kaniya nga doon na si warrant nga may matug o na, may hinundan nga natug ang warrant of arrest batok na kang Lisel Kilom-Kilom. Mga ka-YouTube, follow na mo ang update sa tabaga balita, no, sa Benji Talisik YouTube mga igala. Labas ka impormasyon na balita para kanidyo. Stand by, stay tuned. Salamat mga ka-YouTube.